Yun mga kaibigan, isang magandang umaga. Ayan. So, mangunguha ako ngayon ng alingatong mga kaibigan. Kukunin ko yung mga order na naman sa atin. So, papakita ko yung ano, yung kukunan ko mga kaibigan kasi marami nagsasabi na yung pinapa-deliver ko katawan daw ng alingatong. Kaya pagka nababasa kong ganun natatawa ako. Eto, mga kaibigan, para hindi kayo magduda. Yan, papakita ko sa inyo kung bakit ganoon kalalaki yung alingatong na napupunta sa inyo na pinapa-deliver ko. At alamin nyo kung bakit ganun yung kalalaki na pinipili ko para maipadala sa inyo para tumagal mga kaibigan. Hindi ka agad masira. Alam nyo mga kaibigan, pagka yung maliliit ang pinadala ko sa inyo, lalo na sa malalayo, ilang araw lang mga kaibigan nangingitim na yan. Wala pang isang linggo, mabubulok na yan, lalo na kung hindi nyo mabilad sa araw. Ayan. Kaya, ang ipinapadala ko mga kaibigan sa inyo, yung malalaki na. Tsaka yung malalaki mga kaibigan, ang napakaganda nito kasi, pwede nyo siyang lagain ng paulit-ulit hanggang 3 bisis. 3 araw mga ganon. Basta hindi pa siya panis. Titingnan nyo naman kung yung ugat hindi pa panis. Makikita nyo naman. Pagka hindi pa panis, lagyan nyo ulit ng tubig. Pagkatapos, pakuluan nyo ulit. No mga kaibigan, yan, papakita ko sa inyo yung puno ng alingatong tsaka yung mga ugat nito na malalaki na. No mga kaibigan, kinuha ko yung mga dulo ng ano to, dulo ng ugat nito. Kaya yung natitira dito malalaki na. Pero maganda yun mga kaibigan, napakaganda nun. No? So, panoorin nyo to. So, nandito tayo mga kaibigan sa ano, sa kinukunan ko ng alingatong. Ayun mga kaibigan, no. Yan yung ano, ayan yung alingatong. Yan yung itsura ng dahon niya. Napakataas niyan mga kaibigan, napakataas. Sinum ko lang para makita nyo yung ano, yung tsura ng dahon, no mga kaibigan. Ayan. Ayan, no. Ayan. Ayan, ano na yan, mataas na yan mga kaibigan. So, babalik natin dito sa ano, katamtaman. So, yun mga kaibigan, nakita nyo na. Ito yung puno naman mga kaibigan. Ayun yung puno, ayun yung mga sanga niya. Ayun sa taas yung mga sanga. Ayun oh. Wala siyang masyadong maliit na sanga. Ayan, yung mayroon man, kaya lang, pagka yan ang ibinigay ko sa inyo, may sa gitna niyan, mayroong ubod, no? Alam nyo yung ubod? Yun. Ito yung ano niya, yung katawan niya. Ito yung katawan. Ayan mga kaibigan, oh. Napakalaki na. Ayan. So, yung ugat niya mga kaibigan, eto na. Ayan. Ayan na yung ugat niya. Papunta ron. So, yung kinuha ko, yung mga bandang dulo pa lang yan mga kaibigan ha. Kaya medyo maliliit pa yan. Medyo maliliit pa yan. Eto. Ayan o. Ayan yung kinunan ko. Ayan hanggang dyan. Sa banda na yan. Bandang ano na yan. So, mayroon pa siyang maliliit banda rito. Ayan. Tsaka yan. No mga kaibigan. Ayan o. Ayan o. Yan. Pero ano to mga kaibigan, napakaganda ng alingatong na to. Sabi ko sa inyo, napakaganda ng alingatong na to. Ayun pa yung iba mga kaibigan, no. Yung kukunti na lang ang ugat nito mga kaibigan, kukunti na lang kaya kung ako sa inyo, order na kayo para makakuha kayo ng ganitong klaseng alingatong. Yan, napakaganda ng ugat na to mga kaibigan, napakapula ng kulay nito. Ayun oh. Ayun yung ano doon. Iba. So ayun mga kaibigan, oh, malaki. Yan oh. Yan oh. Napakalaki niyan. No? Pero yan, hindi na natin kukunin yan kasi sobrang laki na niyan. Baka 3 dangkal niyan, 4 na kilo na. No mga kaibigan. So hindi ko na tawag nito, hindi ko nakukunan yung pagputol ko niyan, no mga kaibigan. Hindi ko nakukunan. Mamaya na lang, no? Mamaya ko na lang bibidyohan. Yan, kukunin natin yan. Yang ugat na yan, no? Yan, para ano, maiba naman. No mga kaibigan, ayan. Babalikan ko kayo. Ito yung ugat, ito yung dahon ito dahon. Ito yung ano mga kaibigan ha, ito yung puno. Ayan, ito yung puno, napakalaki na. Napakalaking puno. Ayan oh. Ayan. Sa mga nalalabuan, ayan. Sa mga hindi naniniwala na ugat. Ayan mga kaibigan oh, tingnan nyo na. Yan, napakalaki niyan. Ito yung ugat mga kaibigan oh. Yan yung ugat. Ang pagkakaiba mga kaibigan ng ugat,
mamaya na, no? Problema. Yun. Bulok na pala niya. Yun mga kaibigan, alam niyo na kung bakit ganito kalalaki yung kinukuha ko, kasi yun nga, yung mga dulo nito nakuha ko na. So mas maganda to kasi mas matagal masira pagka ganito kalalaki, no mga kaibigan. Sana naintindihan nyo na, hindi po ito katawan. Ayan. Ugat po yan, 200% ugat yung kinukuha natin, no? Yan, medyo malalaki lang. Yung mga maliliit mga kaibigan, hindi ko na kinukuha yan. Kagaya nito, oh. Pakita mo. Kagaya nito, maliliit na to. Hindi ko na kinukuha yan. Kasi napakabilis masira yan. Napakabilis. Yan. Kaya yung kinukuha ko mga kaibigan, yung malalaki na lang. Para matagal masira. Ayan, tulad nito, maliit din ito. Kuha ko lang kung kuha natin to. Kasi pailalim siya eh. Oh, pailalim. Medyo malaki sa ano, kaso lang. Pailalim. Wala tayong dalang panghukay. Ayan, kaya bahala na siya dyan. Mga kaibigan, yun mga kaibigan, napakaganda niya, napakaganda. Yan o, yun mga kaibigan, napakaganda niya. Yun nga lang mga kaibigan, lalaki. Ito mga maliliit mga kaibigan. Ito, hindi ko na yan kinukuha. Kasi mabilis masira pagka ganyan kalalaki. So, pagka ganito naman, matagal to masira.
Yun nga lang, malalaki. Pero, mas tatagal mga kaibigan. Kahit hindi nyo ibilad sa araw mga kaibigan. Ayan o. Ayan o. Kaya okay lang yan mga kaibigan. Kung napadala ko kayo ng ganito kalalaki, at least, sigurado kayo na 100% na ugat mga kaibigan yung napadala ko sa inyo. No? Kaya wag na kayong magduda pa. Huwag nagduda. Ayan. Kasi nga, mga kaibigan, sabihin ko sa inyo, ako na mismo nagsabi na yung ugat ng alingatong talaga ang nilalaga, hindi yung katawan. Kaya bakit ko kayo bibigyan ng katawan ng alingatong na ako na nga mismo yung nagsabi na hindi pwede yung katawan ng alingatong. No, mga kaibigan? Ayan. So, sa gusto na lang mag-order dyan, PM nyo ako sa aking Facebook, diretso na kayo sa aking Facebook. Jobert Azor, lalagay ko dyan yung aking Facebook, no mga kaibigan. Yeah. So tuloy na natin to. Update ko kayo mamaya para sa mga nakuha natin, no? Yan. Okay. Ito mga kaibigan yung maliliit, yan ito. Ayan, nakita nyo yung maliliit na yan. Yan, lapitan mo nga ayun ang kulay niya. Yan yung maliliit mga kaibigan. Hindi ko na yan sinasama. Mga ganito kaliliit, hindi ko na yan sinasama. Kasi napakabilis masira niyan mga kaibigan. Ayan. Kaya puro malalaki. Puro ganyan yung kinukuha ko. Ayan. Kaya magtataka kayo mga kaibigan kasi yung pinapadala ko sa inyo walang maliit. Ayan, tinatanggal ko na yan ganyan. Kasi malalayo yung iba mga kaibigan. Malalayo yung ibang deliver. Masisira. Pagdating sa inyo, nangingitim na. Yan, ilang araw na lang. Masisira na yung ugat ng alingatong. No? Kaya, malulugi kayo. Kaya, yun ang iniisip ko mga kaibigan. Na, ang ipadala sa inyo, yung matitigas na mga kaibigan na ugat ng alingatong. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say.